Ayan, baratong kawayan, hanapon sunyo, digdi sa bigaas. Baratong po kaging digdi sa kawayan, oh, yan naralaba. Love was holding all the cards and always kept me in the dark. I never thought I could shake this heartache until I saw you. Matatagas talaga. Saka garo na yung bukbuk ya. Saka importante, barato. Yeah, boy. Oh, man. Sabi ni July kadto si de los Santos diyan sa may kulping ba kadto. Pitong puting pating. Pitong puting pating. Sabi ni July kadto si de los Santos diyan sa may kulping ba kadto. Kadana, pag tinamaan niya ang R sa bulan, may ang bukbuk. Pag kinalap mo nga sining may R ang bulan, dahil nga binubukbuk. Ang galing mo talaga, bright ka. Ang kagingking baratuhon, alakbangon. Sa panahon mo niyang pandemya, dapat gulayan kita Wala kayong convincing power. para makatipid. Mahal ka ang mga bakalong mo yun. Hindi mo nalalayan yung binibili mo, bili ka ng bili. Sa mga gusto po mag-order ng kawayan, baratuhon na maray dyan sa may tamping bigaas. Ang lakbangon na kagingking. Easy! Yan guys, so tuturuan ko kayo kung paano yung pamamaraan naman. Yung pamamaraan ko ng pagtatanim ng sitaw. Unang-una, yan. Kailangan natin ng isang basong tubig na maligamgam. Yan. Kasi, because I'll just put it in its proper perspective, We're sorry. You have reached the number that has been... Marijuana can produce plastic that decays in 90 days. Marijuana can cure cancer. So bali, bababad natin to ano. Bababad natin to na magdamag. kasi, because, Tapos hihintayin natin to bukas. Bukas ng umaga. Bukas magana to. Medyo magana siya. Saka natin siya tatanim. Okay. Okay, good morning guys. Yan. Maaga tayo nagising. Pero may araw na. Tatanim natin ngayon yung sitaw. Tara! Love was holding all the cards and always kept me in the dark. I never thought I could shake this heartache until I saw your light, and it's got me feeling like Ako na ang cute dito. life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like I've been walking on air. Left all my worries and cares
So hindi ka nabibili kasi nagsipag ka. Sabayan mo pa ng okra. Cause I've been so lost without you. And in my darkest times, you got me feeling like life is good, yeah. Life is good.